Regular na 5-day work week, binalik po ng LGU Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM Report. Formal nang ibinalik ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang regular na 5 araw na work week simula kahapon, Mayo 11 taong 2026 sa ilalim ng Executive Order 2026-026 na nilagdaan ni Mayor Bonafede Vera Paraino. Muling magiging Lunes hanggang Biyernes ang pasok ng mga kawani mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mananatili rin ang no-noon break policy at ilang energy conservation measures sa mga tanggapan. Ayon sa pamahalaang bayan, ibinalik ang regular na schedule upang mas mapalawak ang accessibility ng mga serbisyo publiko at mas mapadali ang transaksyon ng mga mamamayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.